So good day mga ka-TV, biglaan lang tong video na ito. Madami kasing nagtatanong sa akin na babawasan daw ang kanilang subscriber, pati na rin ang kanilang watch hour. Well, ito pong video na ito ay para sa ating mga aspiring YouTuber na nagsisimula pa lang at hindi pa namamonetize. Ngayon, kung ikaw ay monetize na at malaki na rin ang channel mo, hindi para sa'yo ang video na to. Chris TV Log. Umpisa natin sa subscriber. Tanong, bakit nababawasan ang subscriber ko? Unang-una, sub to sub. Hindi lagi yan effective. Lalo na kung ang kasub to sub mo ay hindi legit ang account. Chine-check din kasi ni YouTube ang mga channel na yan. Nalalaman ito sa pamamagitan ng channel na walang profile picture, hindi verify ang account, at marami pang iba. Kaya mga ka-TV, hanggat maaari, maiwasan natin ito. Sige, sabihin na nating nakipag-sub to sub ka at maraming nag-sub sa'yo. Hindi mo alam, nag-unsubscribe din ng mga yan sa'yo. Oh no! Oo nga, maraming nag-sub sa'yo. Pero hindi lahat yan nanonood sa'yo. Magsusubscribe lang sila, tapos wala na. Siyempre iba pa rin ang legit na subscriber o organic subscriber. At dito matatawag yung mabubuo mong community na tuwing may i-upload kang bagong video, inaabangan nila. Pangalawang dahilan naman is si YouTube, nagche-check yan ng mga channel every year or twice a year. Chine-check niya ang mga active at hindi na active na YouTube channel account. Siyempre dito minsan papasok ang subscriber mo. Kunyari, last 1 year, may 5 nag-subscribe sa'yo. Tapos hindi na sila active ngayon, or wala na, hindi na nag-update ng mga channel nila. Siyempre, minsan si YouTube, inaalis na yan. So, matik, mababawasan ka ng subscriber dahil nakasubscribe sila sa'yo. Yun yung tingin ko mga sagot doon. So, dito naman tayo sa watch hour. Bakit nababawasan ang watch hour ko? So if makikita nyo, meron ditong whiteboard. Papaliwanag natin. Mas maganda siguro kasi ipaliwanag at isi-simplify na lang natin. So tara na. Nagawa tayo dito ng parang graphics lang. Popokus ko na lang to. So andito nga tayo sa aking chart o aking whiteboard. Gagawa natin ng graphics. Diba? Ito naman o. Kunyari ito May 1 2020 to May 1, ngayon to 2021. May 1 yan ah. So 365 days sya, diba? O 1 year. Kasi yung watch hour kailangan mabuo yung 4,000 watch hour kailangan mabuo mo ng 1 year. Kunyari meron ka ng 3,000 watch hour. Meron ka ng 3,000 watch hour, di ba? Tapos nung May 1, 2020 nag-views yung video mo, nag-view ng 10 watch hour. 10 hours. Laki niyan. So nag-check ka dito ng May 1, 2021. Ang lumabas is 3,010. So ipakikita nyo itong 10 galing dito sa May 1. Sa loob ng 365 days o 1 year. Tama ba paliwanag ko mga ka-TV? Naiintindihan niyo ba yung sulat ko? Ngayon, dumating yung kinabukasan. Sabihin na natin May 2. Diba? I-abbreviate na lang natin 5 to 21. Mag-check ka uli. Five to 20 So, kunyari, may 21 na ngayon. Nag-check ka, naging 3,000 na lang, nabawasan. So, paano nangyari yon? Ito yan mga ka-TV. Ang bilang kasi ng 365 days, simula na sa May 2. May 2 hanggang May 2, 2020 hanggang May 2, 2021. So, if makikita nyo dito yung video nyo, kunyari wala di zero dito. Hindi nakasama yung watch hour ng May 1. Kasi, hindi na siya sumama dun sa 365 days. Nagigets niyo ba? Wow, May 3. Add ka uli. May 3. Ganun din, May 3. Yun ang, and so on. Ganun, ganun ang bilang. Guys, kumbaga umaandar siya bawat 1 year. Umaandar 1 year. 1 year, kinabukasan 1 year ito na, kinabukasan 1 year ito. So nagigets nyo, kaya nababawas yung watch hour, bawas. Ngayon kay mga may nag-views ka naman dito na mga marami, mas maganda, napapaloob yan dyan yung mga watch hour mo dyan. Kaya halimbawa may nag meron kang malaking views talaga ng May 3. Kailangan bago mag May 3, 2020. Kailangan bago mag May 3, 2021, ma-reach mo na yung 4,000 watch hour. Para hindi masayang yung malaking views mo dito, kunyari. Kunyari 100 hours. Laki. 'Di ba? Kailangan bago mag May 3. Ma-reach mo yung 4,000 watch hour. Kasi kung hindi, pag dinaanan yan at nag-May 4, hindi na siya uli mabibilang. Ganun lang guys. And I hope na naipaliwanag ko na mabuti sa inyo. Kahit magulo yung sulat ko, pagpasensyahan nyo na. Sana naintindihan nyo at mas malinaw. Maraming salamat sa panonood ng aking video. If may mga comment pa kayo o may mga alam pa kayong ibang bagay na dahilan ng paglagas ng watch hour, pwede nyong i-comment down below, pati na rin ang paglagas ng subscriber. At babasahin natin isa-isa yan. Pwedeng i-picture natin sa mga susunod na mga video. Maraming salamat. Chris TV Log. Bye-bye hanggang sa muli.